hapon abot na mi diri. Nanguha mi og kahoy para sa iali sa baboy nga anayunon. Umulan. Naabutan kami ng ulan. At sila ay nangunguha ng Tagalog sa sili di. Sili kasi walang sili sa amin. Andito ko sa ilalim ng kahoy para hindi maulanan. Hirap pag Tagalog sa ilalim ng kahoy. Andito kami sa masukal na kagubatan. Medyo lumakas ang ulan Nakakuha na kami ng isa. Apat pa ang hanapin na. Kulang pa. Basta't na ito man. Basta tulid. Sunod ay. Ang ganda sana kung may manok. Tinulang manok pero wala wag na. Sili mo kuha. Ano ba? Wow, dami ng sili. Sili. Sarap kasi may sili sa tuyo. A few moments later. Yun ni kailagit. Paalis na kami. Nasila na kami. Sa nindot king balay nas bukid. Aba. Balay. Wow, kanindot sa balay. Kanindot sa balay, Ibabaw sa bungtod. Wow, kanindot. Pagod na siya gayo, nga nanata diri ganiha nga dito tas tungod pa siya nagsaba. Aligar zero.
vlog ba hindi? Kapay taga-ipil. Taga-ipil ang kaliwat. Okay na sir na ay. Ayan na makuhan. Ay. Sa kalsada na kami sasakay. Na sili ni mo de sudlanan? Na sudlanan sili? Ang usasad. Tana. Laro ano? Pauwi namin. Pauwi na kami. Yung uwi namin nasa likod.